So, it's about almost lunch. Kaya ito yung in-steam ng sister-in-law natin, yung kanyang lobster. So, how long it takes ito, Tita Jean? So, 14 minutes pa? Ah, ayan o, social, di ba? So, lahat ito pwedeng i-steam lahat dito? O, i-lobster lang? Or kahit yung crab, right? Yeah, crab. Tapos, yung kanyang shrimp. Anong luto ito, Tita Jean? Steam. Okay. Yan ang ating lunch, mga dear. Ito yung piniprepare ng ating sister-in-law. Yung lobster at saka shrimp. Ayan na, kain tayo ng lunch. So, luto na yung kanyang yung leftover namin kanina na umaga. Kaya nga kainin. So, this time, kakamay ako. Kakamay ako. Nag-off lang yung sister-in-law natin para pagpunta ko rito. Tapos, instead na makapahinga galamay lang aking gusto. Ito, tapos yung ano,
Pwede makain yung shell niya. Pwede po ito. Mhm. Ayan. Talagang another mukbang kami. So, itong lobster, tsaka yung shrimp.